Tayo galing ulit sa Precious Skincare. Punta siya sa school. So, pupunta rin ako para messages. Para makapag-jogging kami. Ako lang pala. Hindi siya kasalo dito jogging. Hey everyone! Welcome back to another vlog! Hey guys! So, kasama ko ngayon si Baby Kels. Come here! Magsa-soccer po ako. Magsa-soccer po siya. Tapos si tita magsa-softball. Pero before we head out, we will open the package na na-receive namin today. Ayan, kukunin ng ating assistant kung nasaan ang padala. Kasi sila ang nag-receive. Tulog pa si tita kaninang dumating yung package. Siyempre, dahil late na naman tayo natulog, kaya late na naman tayo nagising. Ba't kuno yung ilaw? Hindi nag-stable. Ano yung nasa lips natin? Lip tint. Ano yung lip tint natin? Strawberry. Strawberry. We got the Precious Skincare Cosmetics na lip tint in the shade Prettylicious. Tapos, Delicious. anong flavor? Strawberry. Strawberry flavor. My favorite fruit is strawberry. Yeah, your favorite is strawberry. But no strawberry. Alika na, mag-open na kami! Ito guys, may small parcel ulit tayo. Galing ulit sa Precious Skincare. Siya din yung siya din yung nagpadala ng ng mga lip tint sa akin, si Sis Jen. Natawa ako sa address kasi nakalagay Gigi. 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 Buti na puntahan. Sa mga dati naman nang nagsisend kasi ang JRS dito. I mean, nagde-deliver kaya alam na nila. So, let's open! Let's open! Huwag kang magalaw. Ang galaw-galaw nito eh. I'm excited to see. Hello, grabe! Nakakabingi! Oh my god. Get the scissor! Scissor Get the scissor over there. at the table there? Yeah, on the vanity makeup table. Ah. Buksan na natin. I know how to cut it. Ikaw na. Dali. Ang tagal mo naman mag-cut. Wait. Ayan na, yan. Pwede na. Tama na. That's enough. May masugat ka pa eh. Oh! Oh my! Ang OA nito. Ito talaga basta may package. What's your name again? Package. Kailan mo sinabi yan? 8:30. 8:30. Kasi yung kay Tita Tracy, no? Oh, this is the 3-in-1 bentonite clay mask with seaweed extract, glutacollagen, and apple cider. Ayan, guys. So, 100 mg na yan. Itong isang ganito. Tingnan nga natin. Kakaano lang. Kakagawa lang. Uy, wait! Uy, ang bango! Wait lang, kaamoy niya yung nasa nasa Tagaytay. Tagaytay ba yun? Yung Ilog Maria ng mga product. Doon sa may bee farm sa Ilog Maria sa Tagaytay ba yun? Basta somewhere in Cavite or Tagaytay. Do you wanna see my background? So, I have number 90 in the Pakita nga muna yung niya, jersey niya. Ayan, yan po yung jersey niya, maroon. With the name, Miele. Yan yung pangalan niya, Princess Miele. And the other one says 30. Tapos, 24 yung number niya kasi January 24 ang birthday niya. Yes. Ayan na, done na. Pwede ka na mag-soccer later. Amuyin mo. It smells so good. Really? Yes. Harap ka sa kanila para makita kanila. It smells so good, tita. It smells so good. Again. I love it. Maka-OA ka lang naman. Medyo, ano bang tawag doon? Pag Ilocano kasi, ano bang tawag doon? Sa Tagalog, parang may rough something, parang may mga sand dito. Kasi may napunta kasing clay dyan sa may niya, sa may thread ng So that's why it smells so good because it has some snack. For me, mabango to. Parang alam mo yung mga smell it ginagamit sa spa. Pero sa some of you guys may not like this one. Parang alam mo yung para siyang may menthol na may basta sa spa. Pati sa Mount Malungaw, ganito yung amoy nila. It smells so good, tita. Really? Gusto mo yung amoy niya?
Ganito guys yung laman niya, oh. Oh, Yan, ganyan. So, ready to use na siya. Ang social. Kasi di ba dati, kung nanonood na kayo dati ng mga vlog ko, ayun guys, kung dati na kayo dito sa channel ko, ang gulo ng kasama ko. Dati na akong gumagamit ng mga bentonite clay, ganyan, ng charcoal mask, tapos, ano pa ba? Yung bentonite clay kasi na ginagamit ko dati, minimix ko lang siya sa water. So, hassle siya na gamitin kasi titimplahin ko pa. Tapos, kung minsan hindi mo matatansya yung dami ng water sa dami ng powder na ilalagay mo, yung sa clay na titimplahin mo. So, ito, sakto na siya kasi ready to use na siya. Apply na lang. Oh, can't wait to use it. Ate! Hindi na magkakapimpol ulit si tita. Hey, guys! Maganda kasi talaga siya. Tested ko na yan. Nilalagay ko pa yun sa kilikili ko. Tita, this is really yucky, but it smells so good. This is really yucky daw, but it smells so good. Bakit yucky? Because it has something sprinkly. Ah, yung ano niya, yung itsura niya, ayaw niya. Etong kasama ko dapat mag-review, no? Kasi talagang walang halong ano to eh. Walang halong, ang tawag nito? Package! Walang halong etchos, walang lies, gano'n. Yun, bango siya. Maganda siya. Alam mo, ginagamit ko talaga yung bentonite clay dati sa kilikili ko. So, try natin to. Ayan. Gagawan ko na lang to guys ng demo. First impression. Tsaka, hindi, gamitin ko muna siya ng 2 weeks. Para makita natin yung effect talaga niya. Para, yun. Kasi, within 2 weeks, malapit na ako mag-mens that time. So, that time na yung magsisitubuan yung mga pimples natin. So, makikita natin kung mahe-help ba niya na malesen. Kasi, syempre, yung hormones, tanggap ko na yun na may tutubo talagang pimple. But, yung pag-worsen ng pimple, yung pagda-dry up nila, yung hindi sila ma-infect or what, yun yung makakatulong yung bentonite kasi eh. So, i-demo ko guys, tsaka gagawan ko na rin ng review kung maganda siya. Ano ba? Ate, sakit sa tenga. Anong gagawin mo? Saan ka ba pupunta? Dun sa school, magsasarka ako. Andun yun din, teacher ko. Andun na daw sila, dep-dep doon sa school. Uy, magkikita sila ni Dep-Dep. Kaya siya nag-makeup. Sayot. Sayot. Sayot, sayot, sayot. Inaasar kasi namin si Bebe kasi dun sa kalaro niya na, hindi naman kalaro, pero pamangkin siya ng friend ko na lalaki. Tas lalaki yon. So, lahat yung mga tito niya nagmamohok, minumohok din nila yon. Basta cool kid din. Tas pag pumunta yun dito sa bahay, magamo silang naglalaro. Tas pinaglalabas pa niya ng merienda si Bebe. Naglalabas ng merienda si Bebe, kaya namin inaasar. Tas sabi ni Bebe, magwe-wedding na daw sila. Magwe-wedding na kayo. Magwe-wedding na kayo. Huwag na kang wedding ano ng mga babae ata doon. Ewan ko sa'yo. Hindi kita maintindihan. Hey guys, sa labas kami ni Bebe. Pupunta siya sa school. So, pupunta rin ako para dami ko messages. Para makapag-jogging kami. Ako lang pala, hindi siya kasali magja-jogging. Magsasoccer ako. Magsasoccer ka, sige, kasakor mo yung mga foreigner doon. Wala nga kasama eh. Kasakor mo si Tito Henry. Tito Henry's there. Together with all the African guys. You wanna join them? No. I wanna join Dep because Henry is there and Sanana. But I don't need them because they're so black. You don't need them. They're so black. Loko. I need some clear and light. Diba nila pupunta doon sa school nila Dep. Ando na ba sila Dep-Dep? So, ayun guys, napag-isip-isip ko, I'm gonna do a 30-day challenge jogging. Except Saturday siguro, kasi hindi pwedeng mag-jog dyan sa school pag Saturday. So, yeah, let's see. This will be the first day. Ipupush ko sana yung, yung 30 days na 100 squats challenge. Grabe. Naka 4 days na ako. Naka 4 days na ako. Kaso,
Sobrang sakit, hindi na ako hindi na ako makalakad sa duty. Straight na yung tuhod ko. Pagpagod na si tita, ako na lang Oo, jogging. so, ipupush natin yung kahit mga ano lang, 30 minutes. Kasi dati 30 minutes lang naman ako nagja-jog. Nag-lose talaga ako dati ng weight. So, this time, siyempre iba ng age ko ngayon. Mas slower na yung metabolism kasi when you're the mid-20s, ganon. So, let's see kung ganun pa rin ka-effective yung mga workout natin before. So, ito yung favorite outfit ko, guys, pag nagja-jogging ako. So, ito, yung shirt na nabili ko dati sa Ukay-Ukay. Diba? Tapos, yung leggings ko, nabigay ni grandma ko. Ang gusto ko kasi dito, meron siyang hindi makita eh. Yung reflector dyan, sa likod ko. Na ganyan. Yung red and white. Yan. Para kahit gabi, madali lang makita. Tapos yung shoes ko na orange na malapit ng masira. Ayan. Eh, nag-bag ako para lalagyan ng gamit. Iwan ko na lang sa hospital pag magra-run na ako. Tita, mag-vlog din tayo. Ay, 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 ay. 1, 2, 1. Ang sungit naman na. Sungit ng teacher Besha. Huwag natin siyang i-video kasi baka i-demanda tayo. Yan yung practice nila, foundation day. Huwag mong i-video si Tito S kasi i-demanda tayo niyan. Hey guys, we are back and hindi ako nakapag-jogging. Nanood kami ng practice ng mga high school. Ayun, kasi yung best friend ko, nagturo siya doon. So, yun lang, nagawa ko. Hindi na ako makapag-jog kasi pumunta pala yung mga students from Manila. Pumunta sila dito, nag-visit. So, wala kang madaanan, hindi ka makakapag-jog sa sobrang dami nila. Yun, lahat sila nandun sa kalsada. I mean, sa way na pinag-judgagan. So, negative. Mag-workout na lang tayo, Antananing? Yes. Yeah, let's do the workout. Done with the workout and done with the laba. So, let's eat now. Let's eat. Bawi. Sa number